Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pindi umano sa mundo ng social media. Tila sa wakas, ito nga ang pinakamagandang balita na ating mapapakinggan dahil napatunayan na na si ng Norte at Lisa Smugs ang mastermind at protector ng tinatawag nating pulburon. Dito nga natin makikita mga kaibigan ng karumal-dumal nga na kanilang ginagawa ay nabisto na ngayon nga ay talagang iimbestigahan na ng korte at hindi nga ito papalagpasin na kahit pa siya ang namumuno sa ating bansa ay hindi na papalagpasin itong sikuting ng Norte, Lisa Smugs at Tambalos Los na ito. Kaya naman pala talagang gusto nilang pabagsakin si former President Rodrigo Duterte at itoon sa kanya ang pansin para lamang magawa nila ang kanilang kagustuhan na magbenta ng mga pulburon sa loob mismo ng Malacanang. Dito nga rin natin makikita mga kaibigan, matatandaan nga natin ang naging kaso nga ni General Bantag doon sa Bucor Beat Ay tila ngayon nga ay nanahimik itong sirimulya na ito at ang mga issue doon na pagpagawaan ng mga pulburon ay natigil na rin ang imbestigasyon dahil naman kay Lisa Smugs at kay Kuting ng Norte na ito ay pinatigil ang investigasyon dahil sila ay makapangyarihan ngayon kaya naman nanahimik ang isyu ng buker Bilibid na ito na kung titignan natin ay napatunayan na doon ang paggawaan ng mga pulburon at iba pa tila kawawa ang kabataan na nasisira ang kanilang buhay dahil lamang kay Kuting ng Norte na ito at sa mga politiko Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. Kumukuha ng tongpats o ng komisyon o ng share sa Okada. The fuck, nilupak. You talk about foreign direct investment investor all over the world. Iikot ang buwaka ng inang kuting bangag na bangag. Ayan na, may investor na. Dinodorobo nyo pa, pinakikailaman nyo pang hayop kayo. Mga kababayan, panahon na para magsaya. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang mga kuting at ahas. Lulenski, thank you palangga. Panahon na. Ako sobrang happy po ako. Alam nyo, sa sobra, lahat naman tayo busy sa buhay. Pero, I make sure na napakikinggan ko o nababasa ko yung mga pinagsasabi ng mga speakers doon. Nagwagi tayo. Yung ma lang, yung ating mga expose, nagwagi tayo. Pero, kailangan natin ng trophy. ba? Diba? Sa bawat laban, may tropeyo, ba? Diba? Kahit sa buhay. 'Di diba? Sa bawat laban natin sa buhay, meron tayong tatanggaping reward sa darating na panahon o award, reward, award. Ano 'yung reward award na 'yon? Mapatalsik ang buwaka ng inang Marcos na walang backbone. Dahil sabi nga ng kanyang pinsan, hindi ang backbone ni Koting ay si Lisa Marcos. So isa lang ang ibig sabihin niyan. Walang backbone, walang bayag, walang sariling decision making, si Kuting. Walang leadership kasi bangag na bangag sa pulburon. Yan, mga palangga. Alright. Sa speech ni Madam Sandra, malapit na daw ilabas ang pulburon. Sabi ni Monet, ganun. I told you, darling. Malapit na. Gusto nyo i-showing yan? Hindi yan i-showing ng basta-basta na bonggang-bongga. You'll never know sarap sa ng malakanya Sa isang malaking screen, di ba? Doon is showing ng bonggang bongga. Oh. Ang isyu ng loto wala na rin sabi ni Robert Rabaya. Kaya nga, sabi ni Sandra, at nananawagan tayo dito, wag na kayong tumaya sa loto. Dahil si Mel Robles lang nakawatan, si Lisa at si Taning, si RJ Nieto at the rest of the sindikato ang pinapanalo ninyo. Nakita nyo, yan si tulpo, wala. Nabayaran na rin ang putang inang yan. Kita nyo? Ulit-ulitin natin yung loto issue na yan. Huling-huli na. Na walang totoong nananalo na katawan ng tao, kundi edited picture lang. Bakit hindi yan ang tutukan ng tang inang Robles ay uh, ra, ra, uh what do call it? virus, but I'm not sure kung kasama siya sa Games and uh, Amusement Committee. But anyway, the rest of the congressman na pwedeng pag-usapan ang tungkol sa loto at diyan sa Senado. Anong ginagawa ng mga hinayupak? Nga nga. Di ba? Pinagtatabunan niya mga yan. Natabunan ng buwakan ng inang initiative, People's Politicians Initiative, Parasahang Initiative. Pero sa channel ko, hindi natin wawalain ang mga issue ng loto, ng smuggling, ng pulburon, ng matataas na kalibre ng mga barel na mga ang mga nahuling tao ay pinalaya o inarbor ng gobyerno ni Hinayupak na Kuting at isinasama pa sa kanilang state visit. Kaya kailangan niyong tumayo mga kababayan sa katotohanan at kahit hindi natin kaanib ang religious group ni Pastor Keboloy, kaila kaanib natin siya sa paninindigan at kaanib natin siya na hindi dapat binubusalan ang bibig ng bawat mamamayan at hindi dapat ginigipit at hindi dapat uh, inaabuso dyan sa kongreso na gustong litisin ang isang pastor o isang tao. Diba? Tulponaryo, sabi ni Prime. Oh, Tulponaryo na yan. Diba? ba? Tahimik 'di ba sinabi ko sa inyo, kinausap 'yan si Tulpo. Backdoor. Oh, ano sabi ko sa inyo? After that hearing, doon sa nakakasunod sa akin every day. After that hearing, the next day, sabi ng ating puting ahas, binabackdoor ni Robles at ni Lisa si Tulpo na huwag nang puruhan ng PCSO at bibigyan siya ng isang bilyon kasama si Pimentel. So kung hindi totoo yun, ang sinabi ng ating informer sa loob. Eh bakit tumahimik ang putang ng tulpo? Bakit? Eh nung una, nagpakita gila siya. Oh, iimbestigahan natin. Mag-hire ako ng sarili kong forensic expert. Narinig niyo yan. Forensic expert. Makikipagsundo ako. Makikipag-usap ako sa DOJ, DICT lahat. Eh tangin na magkakasabwat lahat yun eh. Kahit anong gawin ni Tulpo, magkakasabwat lahat. Pero ano ang power ni Tulpo bilang isang senador? exposed na siya ay binakdor ni Mel Robles at ni Lisa na binabribe siya o binribe na siya ng isang bilyon. After that, the second hearing, di ba wala si Mel, Mel Robles? Nasa Japan. Nagahakot na ng kaba ng pera ng what? Pera ninyo. Okay? Mga palangga. Hindi natin kailangan maging pare-pareho ng religious belief para tumayo sa tama. Di ba? Kailangan nating umanib sa katotohanan. Well, actually, you know, if you talk about kaanib, pare-pareho lang naman tayo eh. Actually, lahat tayo magkakaanib. You <laughs> know? I'll take it back. Yung sinabi ko, hindi natin kaanib si pastor. Kasi, ano ba pinaglalaban ng mga yan? Di ba? Katiwas yan. Nananalangin sa Diyos. Mga charity works opportunities, mga paaral sa kanyang mga members at everything. Ganon din naman ang INC. Ganon din naman ang, well, you know what? Ang katoliko nga, hindi. Mabuti pa nga ang INC, ang, uh, yes, di ba? May INC ba dito? INC, KOJC, at iba pang mga miembro, mga religious group, meron silang scholarship. Sa atin ang Catholic school, pagka mahal-mahal. Di ba? Lahat may bayad binyag, kasal, depende. Kung may komedyo may pera ka, mahal ang bayad sa'yo, di ba? Ay mahal ang bayad mo sa pare. O yung iba nga, nagsisecond collection pa. Sa simbahan, ako, to be honest with you, I'll wait. ah uh, uh, nag nung po travel travel pala ako, pumunta ako sa mga simbahan. Pero yung talagang simbana, na ko today, Sunday year. Di ba? Na manalangin ako. Uh, yung, yung dati kasi sobrang religious ako na every Sunday talaga nagsisimba ako. Pero dahil nakita ko yung mga ibang pare, hindi ko nila lahat, ay mga abusado, mga manggaga, you know, mga ng mga lalaki, babae, di ba? So nawalan ako ng gana. So again, hindi natin kailang, even though magkakaiba tayo, ulit-ulitin ko yan, magkakaiba tayo ng, uh, you know, ng, what, do you call that? Ng uh, mga congregation, pero pare-pareho naman tayong nagdadasal para sa kabutihan ng bayan, para sa kabutihan ng pamilya, at higit sa lahat, para sa tamang pagtrato isa-isa. Kung mayroon may mga naliligaw na masasamang damo na katulad ni Lisa, ayan, kaya dapat yung pinupuksa yung mga katulad niya. Pena Fern, thank you so much. Nori, oy Nori, kumusta ka na? Nori Soriano, kumusta ka na palanda? Okay? Infinity Otron press like mga hitad. Okay, kagabi napanood ko si Astra uh, Naik Pimentel. Namit ko yan siya dito sa LA. Yeah, actually we're friends. Okay? Kaibigan ko yan si Palanga. Pinag-usapan namin noon nung pumunta siya dito sa consulate dito sa Los Angeles consulate. Pinag-usapan namin about you know, OFW da, da da da. Narinig ko siya kagabi. All right? Mga Palanga, nakatulad ko ay tinatanong niya, nasaan na ang mga mainstream media? Di ba? Sina-challenge siya na pumunta doon. Ang dami-daming tao, libo-libo. Di ba? Wala man lang isang malalaking media na nagco cover Bayad na ni Lisa Ahas yung mga buwaka ng inang yan. Sinungal-ngalan na ang mga malalaking med media network kasi mga kababayan, sinungal-ngalan na, sabi ko nga sa inyo, or may, may inofera na, at mayroon na silang ini-enjoy na business dealing within Lisa, Demonita, and their companies. di ba? Diba? Nasa ng media. Sigilin natin lahat ng mga to. Babalikan na natin lahat yung mga yan. Dapat harapin nila ang tao dahil ang mga tao sa liwasang Bonifacio ay mga Pilipino. Bakit walang ni isang nagko-cover na malalaking media na mga anti-Marcos o nagdadakdak noon na dikta-diktador? Wala si Rappler, wala si ABS-CBN, wala si GMA7, wala ang 5? Uh, o meron ba? Meron ba? Sino-sino ang nando doon? Wala tayong nakita doon. SMNI lang. See that? Mga cards. Corporate mouthpieces loyalty are for the money not for the country, sabi ni Sen Slapper. Exactly. Sinasama ni, tu, ni Tulpo Nario ang anak niya sa kalawaswaan niya according sa anak niya mismo. Ipatulpo niya sarili niya, sabi ni Jensen. Ah, yung anak niya. Ah, yeah. oh, okay. Oo nga. Anyway, mga Good morning, Elena Garcia from UK. RJ De La Cruz. Okay. Mas masarap pakinggan ang buwaka ng ina. <laughs> ni BRRD kaysa sa PI ni Kuting. yes, sabi ni RJ. Oo nga. Kaloka. Totoo. Ngayon, mga palangga. Actually, panalo na tayo. Award na lang inaantay natin. Pero para matuluyan, may sa atin ang tropeyo ng ating pakipaglaban at matanggal ni natin si Kuting, kailangan nyo pa rin mag sumama magsama sa aming boses. Kasi ito naman laban namin. Laban ko to pa laban ko to pa lang. Hindi ko to laban sa sarili ko. Laban ko to para sa inyo. Sabi ko nga, imagine nyo, nakakangiti pa ako, nakakamura pa ako, even do papatayin nila ako. Gugurguri nila ako. Knowing them ng mafia at sindikato, kaya nilang magbayad ng kahit ilang hitmen. Kailangan nyong tumapang dahil kahit sa buhay pag hindi kayo matapang mga palangga, ay wala kayong paroroonan hindi ko sinabing makapagsuntukan kayo tumapang sa laban ng buhay tumapang sa lahat ng umaapi sa iyo habang ikaw ay umaakyat okay sa iyong kapalaran o sa iyong uh, what do you call it pangarap okay habang umaakyat ang tao sa bawat pagte-take down sa iyo o panglalait o whatever ka mag-anak ibigan o mga random people pag hindi mo yan pag hindi mo yan binoljak lahat hindi ka tutungo sa taas sa tugatog ng tagumpay na gusto mong puntahan kasi madedepress ka matatakot ka panghihinaan ka marami akong taong ganyan nung ako ay tinira nila nung 2022 okay nung inilabas o oh, nagbayad si Lisa Smuggs kay uh, Rgenieto para ilabas ang mga kasinungalingang utang ko daw sa dito sa Amerika, na nasabi ko nga naglabas sila ng 8,000 na utang ko po 8,000 dollars fake news po 'yon bakit hindi po kasi 8,000 dollars ang utang ko o 9,000 more than that <laughs> Kaya sabi ko you know maglabas man lang kayo ng kasinungalingang utang ko hindi niyo pa itinodo dapat tinodo nyo na ng bonggang-bongga. Pero ano yung gusto kong iparating na mensahe sa inyo? May isang tao na sinabihan ako na malapit sa akin. Dapat tumigil ka na, sabi niya sa akin. Nung time na yon, kasi hindi ka nila titigilan. Imagine mo, inilabas yung utang mo. Sabi ko sa kanya, Hello? Ako lang ba may utang sa mundo? At nagnakaw ba ako sa kaba bayan? Mas nakakahiya kung may lalabas na si Maharlika ay nagnakaw sa PCSO. Mas nakakahiya yun. Ano nakakahiya? Yung putang ina yun pinananalo ng bilyon-bilyon ang mga si Lisa, pinapanalo nila yung sarili nila, nakipagsabuatan sila sa smuggler, Nagpapalaya sila ng mga dorongista, polboronic, may higher power firearms. Ano nakakahiya? Yung, yung ginagawa nila, o yung pangungutang ko na hindi naman siya nagbabayad, o hindi naman kayo nagbabayad. You know what I mean? So, dung time na yon, that was 2022 of October. I remember that, mga kababapangapalangga. Sabi ko sa kausap ko, no, hindi ako titigil. I will fight until the last drop of my blood. Dahil ang utang ay hindi nakakaya. Okay? Kesa naman sa nagnakaw ka at hindi ako nangutang sa tao. Wala akong dinorobo o inutangan na tao na kaibigan ko. Okay? Nangutang ako sa lahat ng credit credit company. credit company sa Amerika. Ninagdagan ko pa. Dahil gusto ko silang asarin, mangutang tayo ng Tesla para masaya. ba? Diba? Hanggang ngayon, nagbabayad pa rin ako palangga. Actually, konti na lang. Nagdagan ko ng bonggang-bonggang 70 plus thousand na utang o ano, kaltalbog ang <laughs> 9,000 na utang know that. Inistorbo ko ba kayo? Naapektuhan ba ang mga pensioners? Naapektuhan ba kayo nung si Maharlika ay dumami ang utang? Pero ang smuggling ni Lisa, ang travel ni Kuting, ang pakipagsabuatan kay Saria ang pakisabuatan kay Mel Robles, sino ang naapektuhan? Taong bayan, lahat kayo mga OFW. Kung mangutang man ako, Madilig nun ako ng bayad o hindi ako makabayad. Pwede akong mag-file ng bankruptcy sa Amerika. At that is legal. You know that? Pero wala akong bankruptcy ah. <laughs> hindi pa ako bankrupt. <laughs> hindi pa ako bankrupt palaga. Alam niya na mga palangga ako dito sa uh, Amerika o kahit sa Europa. Ganun. Pareho lang naman yan. Kami din may utang. Sina, hindi ako pinanghinaan kasi alam ko sa sarili ko wala akong tinarantadong Pilipino. Wala akong ninakaw sa kaba ng bayan. Imagine nyo, ang tira ni Lisa sa akin, utang ko. Ang cheap, di ba? Sana man lang, nilabas nila, nagnakaw ako. Di ba? Pero kahit maglabas sila, maharlika, bayaran-bayaran, buta nila. Maniniwala ba ako? Maniniwala ba kayo na si Marlika ay bayaran? Kung bayaran ako, kung pera lang, ito na lang eh, gamitin niyo yung logic ko meron yung mga hit niyo. Mga palangga kayo, yung mga palangga ko alam ko na na you know, you are, you know, you have you're smart enough, 'di ba? You have your own discernment. Doon sa mga julul ng mga ng mga trolls dito. Bakit ako magtsatsaga sa barya? 'Di ba? Ako magpapabayad lang ako. Kung pwede naman ako maging kasabot ni Lisa sa smuggling. <laughs> ano doon na ako eh? Padang ina, sabi ko, kikisas na ako, nasa Pilipinas na ako. Di ba? Ini, may, may access kami pareho. Kinatawagan niya ako, tang ina. Hindi lang isang milyon. Yung mga sinasabi lang isang milyon, dalawang milyon, bayar na ako ni Atty. Di ba dati una pa si Atty. Vic, pabayaran ko eh. Charing lang po. <laughs> Chika lang ah. Joke lang po yun. Bayaran ko lang yung kapi ni Atty. <laughs> okay? Kayo pa bayaran ko eh, di ba? <laughs> Chika Bumbong. But anyway, pero anong ginagawa natin? Tulad niyan, mayroong rally ngayon, di ba? Pang five, fifth day na. Tum ngayon, six day na yata. Yung mga palangga ako dito na na-appreciate ko silang lahat, na nag-chip in-chip in para sa tubig, para sa tinapay, kasi meron kaming habag. Meron tayong po, ito yung tunay-tunay na pusong maharlika o pusong Pilipino. Na kapag ang tao nakikita mo na nagsasakripisyo sa ngala ng ng paninindigan ng katotohanan, di ba? Nagsasakripisyo sila diyan. Kailangan natin silang tulungan. Hindi man sila nanghingi. Hindi nanghingi sa akin ang SMNI. Kusa yun. Napag-isipan namin na mag-share lang kami ng tubig. O tinapay. Kasi yung puyat nila, and they're really organized and genuine people, organic people, they deserve our support. 'Di ba? Itong tangin ng gobyerno ni Kotin. Balikan natin ang January 28 yung kick-off party nila na malapit ang maging kick-out rally. Soon kick-out na 'yan. Nag-release ng internal memo para pilitin ang mga uh, tao, mga government employees para umattend sa kanilang rally. Nakita niyo naman, may paay may mga front na ayuda. Parang rebelde and ang kanilang mga da, mga galawan. Naglagay ng DSW ayuda, pinapunta yung mga, ano intention noon? Pwede ka naman magbigay ng ayuda na systematic. Pero ginagamit ang ayuda, pinapupunta doon ang mga tao sa kanilang rally. Syempre nga naman, yung mga tao kapit sa patalim at kailangan talaga ng pera. At yun know, kailangan nilang mag makabili ng bigas. So wala silang choice kung di pumunta doon para pick upin yung ayuda. Then, ginamit ng buwaka ng inang Lisa at Kuting na sila daw ay super, ano pa rin, rockstar pa rin si Kuting at dinumog siya ng mga uh, tao, mga citizen. Okay? It's false. It's kasi Kasi if you compare during that evening, nung sila ay nagbabla, nagla-live sa Uh, carino Grandstand. Mga kababayan, hindi pa, I think, 10,000-11,000 lang ang nanood kay Marcos Jr. The fact, nilu na ang dami niyang hinakot. Hindi eh, naman nanonood ng tao sa kanya. You compare that time habang nasasalta si Pangulong Duterte, 15 to 16,000 live viewers. Eh siya ang incumbent kuting. Siya ang pulboronic kuting. So nakita ninyo, bagsak ka na kuting. Dahil ang pinsan mo mismo si Michael Keon Marcos nagsabi na wala kang boto, wala kang bayag. Dahil hindi, dahil kay Lisa Ahas, hindi ka magkakapagdesisyon na hinayupak ka. Hmm. Alright. Pasahero ko nagtatanong, sino ka daw? <laughs> Nakikinig, sabi ni Ferdinand Dolosa. I-enlighten mo yan palangga. Doon sa mga pasahero mo, enlighten mo sila. Sky Baba Boom, Palanga, Boljakin, dapat huwag din kalimutan sitaning si Taning Pera sa kasi bagay yan, ng Black Ops, sabi nga ni Yes, sinabi ko nga, yan, sinabi ko na yung kagabi, paaral sa London, paaral ni Lisa, ang dating uhugin, dating nangingikil ng pera, nag-aaral sa London. Pera nyo yan! Hindi nila pera yan, pera nyo. Samantala mga anak ninyo, na deserve para maging iskolar ng bayan, sa inyo sa kanilang mga universidad o sa kanilang high school o ganun. 'Di ba? Anong ginagawa? 'Di ba? Hindi nabibigyan ng opportunity kasi ang pera billion-billion diyan pa lang sa Kongreso, sa Senado, sa PCSO. Ulit-ulitin natin sa lahat ng ayan, sa Bureau of Customs BIR na binubulsa nila kaya ah, ang mga oligarchs ay dumidikit kay Lisa para hindi sila makabayad ng tamang tax. Imagine nyo kung ilang bilyon yan na imbis na mapunta sa livelihood program ninyo, napupunta sa mga oligarko at napupunta sa kipay ni Lisa. Ibang-iba nung panahon ni Duterte na pinagmumura ang mga oligarchs ti, oligarchs tinaningan at nanginig ang kanilang mga tumbong nagbayad ng buwis. Yun yun mga palangga. All right. I support you, madam. Sabi ni ETC TV. Okay. Normal ang may utang o loan sa OFW. Pwede siya Ayun na nga pala. Akala nila. <laughs> Ala, pag nilabas na nila yung utang ni Marika, Diyos ko pa, may problema ng utang. Oo nga, bayaran na naman. <laughs> bayaran na naman ng mga jutang jenina mga palangga. Buwan-buwan na lang, nagbabay tayo ng jutang jenina. <laughs> anyway, yun lang ba? Kaya sabi ko kay Lisa, yun lang ba kaya mo? Ano ba? O, palabas mo na lahat. Lahat ng kasinungalingan, Lisa, ano pa? <laughs> ano pa, bangag? Bibit-bitin na kayo ng taong bayan. Yang mudlo mong mata, hmm, dudukutin niya ng taong bayan palabas sa Malacanang. Peacefully. O mismo siguro ang, uh, ang uh, aking puting ahas na PSG. Okay? Ang dudukot sa'yo sa mata mong mudlo at magpa-flatten ng botod mo. Hindi na taong bayan, kundi yung nasa likod mo mismo, ang tsotsorba at gugurgur sa inyo, palabas. Gurgurin nyo na yung palabas, hilain nyo na, kaladkarin nyo na ng bonggang bongga eh binubudol na kayo eh. Imagine nyo mga sir, mga ma'am, what's the point? Ang taas-taas ng ranggo nyo sa buhay, nagpapadikta lang kayo sa isang buwakan ng inang, Lisa. Marcos o Lisa Araneta. Botod Mudlo. Yang hayop na yan. Lisa Pugs, sabi ni Chrissy Brooks. Sila ba nagbabayad ng utang, sabi ni FW Hero. Yun na nga. Yung sa estate tax at kung ano-ano pang -ano mga dinorobo nila. Exactly. Ako 8,000 lang palangga. <laughs> Ang sabi nila 8,000 tapos gusto nila wag nyo na akong paniwala kasi may utang daw akong 8,000 palangga. E eh, nagkamali sila, hindi lang 8,000 utang ko, tangina. <laughs> ang Tangin ano ka fake niya sa mga hinayupa. Dami, well, lalabas na naman ng utang. Dapat dinagdagan niyo na, 'di ba? <laughs> mga hinayupak po mga 'to. Sana soon maging maayos na ang Pilipinas. Sabi ni Your always mine. Romantic moon, thank you. Ilongga, go go pa lang ga, Ilongga taya matapang 'yan sabi ni Majin Do Uy. Syempre pa lang ga, may inaatrasan bang Ilongga? Oy, mga Ilongga, tayo niyo bandila niyo. Itayo nyo ang ating lahi. Kailangan nyo magwakal-wakal da mga inday. Ang ba-ba sa mga ilunggangan nga nagabirik-birik, gamitan nyo diri. Ini, ini nga, ini nga panahon. Gamiton nyo ang mga ba-ba nyo yung gabirik-birik. <laughs> yan birik-birik. Yan -birik. mga ilungga, alam mo naman yan. Pag ay, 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 mo bala, Lisa, ang botod mo bala, tos lukon kong gidna para mag-flat bala. <laughs> Deba? Oi, bangay longoy, mabisaya, deba? Diba? daghan isog, no? Oh, bakit ako nagpagsalita? Oy, multi ano ako, multilingual. Abi mo? Oh, zero stories. kapis siyempre, aswang ko 'yan nga na, ngano ka nga, nga, man imo. Oh. Ya aswang ko, aswang para sa imo. Mm -mm. Yes. Yawa talaga sila. Okay? I ano natin? PRD will be there also. Pumunta ba si PRD kagabi. Parang hindi ko siya nakita. Baka last day. Last day? Makaon, makaon o butod na bisaya. <laughs> sabi ni Haneline, si Buana si Imelda sir. Eh, si Buana, dag, ay, wad, di pa ako naka, ano, nakaabot sa Cebu. Nakaad sa Sibu. Pag na, wala na si Kuting. <laughs> Magsasaya tayo sa Cebu. Kain tayo ng Cebu Right? Okay, to do, higit kay Lisa Tanas. Kay nami, higit pakingan sabi ni Robert. Ay, hindi po, tagi ng kalpot, patutot. Nami, guramuso niya, sabot! <laughs> Translate nyo na lang kung ano ibig sabihin nun. Nami, kita talaga pa lang, guramuso ng sabot nili Lisa na lagi nakabusangot. Yung sabot, yung sa sarabutan. Tamba, tamba, tambalechon, sabi ni Sense Slapper. Halin pa sang una, idol kita, taga-copies, man ako. Pareho tayong aswang. <laughs> Uy, nakakamiss ang ano sa Kapisda, no? Sa uh, sa Pontevedra, kag sa Bailan, ang Baybay, baladaday sa Bailan. Masarap ang Baybay. Buhi pada sa Bailan day, ang mga Baybay. Mm. Bagong Pilipinas, mahal ang bugas. Yes na yes, papunta si PRD sa rally at lahat ng DDS vlogger supporters, sabi ni Bay Bobby David. Ah, mamaya, si Tatay Diggs. Okay, go, go, go. Rosalinda Navarro, Palangga sa Bicol na ako nagpuyo. Ah, mga Bicol, mga Oragon, mana. <laughs> Di ba gano'n ang kasabihan? Imelda said. Di ba gano'n ang mga... But anyway, kahit saan tayo, mga kababayan, kahit saan kayong naroroon ngayon, you have to speak up. We have to speak up. Marami, libo-libo, milyon na tayo nagsasalita. Kaya nga tinutumba tayo sa Facebook. Ibig sabihin, we are effective. Kapag effective ang isang tao, mga palangga, natatakot sila. Bakit? Alam nyo, hindi magiging effective ang isang tao kung nagsisinungaling. Tignan mo yung mga sinungaling, binagsak natin lahat. Pero <laughs> paggawa ng kwento, kumusta na, na sila ngayon? Oh, uh, mga sinungaling. Kasi hindi mo kailangan magtuma, hindi ko kailangan tumambling dito para paniwalain ko kayo. Ulit-ulitin ko, you can feel my heart, darling. You can feel kung bawat, alam mo kasi ang tao, na may paninindigan ang tao na katotohanan ng pinaglalaban, spontaneous yan. Kahit bubulol-bulol minsan, dahil berik-berik mo ng baba ko, no? Minsan, na berik-berik, islang lang ng konti. <laughs> hindi, mo, hindi mo pwedeng pagsinungalingan yan kasi totoo yun eh. Sabi ko nga sa inyo, kahit lasingin mo ang taong nagsasabi ng totoo, same exact statement pa rin ang sasabihin niya. Right? Yun ang katotohanan dyan, mga kababayan. Ano ba? Yung video ng Polboron, kailan na-expose? Sabi ni Rosa, Rosa eh, sabi nga ni Sandra, come, ay malapit na! <laughs> malapit na bonggang bongga. Abangan nyo yun. Meron, Polboron. Kaya nga sila natataranta. Kaya nga nagpalit na ng mga security guards. Kaya nga, ang alam mo anong panawagan natin? Men and women in uniform. Sila ang konsensya natin kasi sila ang may hawak ng armas. Sila ang kausapin natin heart to heart. Kaya kinakausap ko yung mga palangga ko. Oy, mga men, ano mo yung uniform? lani mga bruce ko, baka naman. Huwag kayong magbabang-bang-bang-bang. Huwag kayong magbratatatatat sa mga inosente. Kung gusto niyong gawin, sir, mga mama, ang trabaho ninyo na ang mamatay ng dahil sa iyo, di ba? Ang mamatay ng dahil sa iyo, dahil sa flag, dahil sa bayan, hindi niyo babangbangin ang mga nagvo-voice out katulad na sa liwasang Bonifacio. Ang bababangin nyo, yung mga taong sumisira sa inyo mismo, sa hanay ninyo, at sa kinabukasan ng mga anak ninyo, ng mga apo ninyo, at ng kababayan ninyo. Kaya ulit-ulitin ko, wag po kayo sumunod kay Lisa Araneta, Marcos, buakan ng ina, butot putot na manakit kayo ng Pilipino. Kung gusto nyo ay sa buhay ang kanta na atin sa lupang inirang na ang mamatay ng dahil sa iyo, doon kayo sa target sa may mga kasalanan, hindi sa mga inosente. You know what I mean. Bakit kayo mang babangbang? Sige nga. In the first place, huwag kayo mang babangbang. Hilain nyo ng bonggam-bongga. Hinila ko para may bagong meron ngayon nag-aano ha meron ngayon nag-trend sa TikTok di ba lumapit siya mga ganon hinila mo di ba hinila mo ng bonggam bongga palabas you want peace you want better Philippines hindi natin kailangan ng bloodshed mga sir mga ma'am buhatin lang Sa'yo mo puting, tapos na ang oras nyo lisa tang ina tapos na ang vino mo bug then we have a better country Let's start again. At tignan natin kung ano ang mga susunod na kahakbang-hakbang ng ating mga uh, susunod na leaders. You're always mine. Maraming salamat sa walang sawang pakikipaglaban para sa inang bayang Pilipinas. Ayan, may tayo sa tubig natin mamaya. Thank you so much. Anyway, mamaya, tuloy-tuloy po ating nanga bells dito. Lalo yung pag-alabi ng inyong puso. Malapit na tayo sa finishing line. Ako, dalawang taon. Dalawang taon, mga palangga. Inantay ko kayo. Inantay ko si Pastor. Inantay ko si Pangulong Duterte. Inantay ko ang KOJC. Inantay ko kayong lahat. Hindi ko alam na kayo pala ay darating. Diba? Nung kayo ay inantay ko, general, generic na ang mga tao ay magsalita. And you're there. Kasama ko na kayo. Ngayon pa tayo susuko? Sabi ko nga, malapit na tayo sa finish line. So we have to work. 'Di ba? We have to work together. Magkakasama tayo sa laban na 'to. At dahil 'yan, I'll see you again later. Mm. Lisa, malapit ka nang hinayup pa ka. Dito natin mapapatunayan ang karumal-dumal na ginagawa ni Lisa Smags at ni Kuting ng Norte sa bansang Pilipinas na ito na patuloy pa rin ang mga kriminal at gumagamit ng mga pulburon dahil sila mismo ay gumagamit, hindi lang gumagamit kung di sila pa ang protector at mastermind neto. Kaya naman hindi ito papalagbasin ng korte at iimbestiga na. Wal mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon, ano ang inyong mga opinyon? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.